Ang lakas ng mic. Wow. Magandang mga sa inyo lahat. Ayan, parang pangit nata. Ang galing na rin po yung echo. May echo kasi. Kaya pwede rin pa naman yung echo. Ang polo. Hindi ako yun. Hindi ako. Ayan lang po. Alam mo? Mahal kita. Ay, pwede. May cellphone ka? May cellphone ba? May cellphone, pero wala. Eh, buti naman. Cellphone lang. Ay, natin natin ng boba. Ayan, ayan. Oh, Bernadette? Hello. Yan. Akin na, akin na. Yan. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Welcome po sa 7th birthday ni Kuya Daiki. Ayan. Wow. Siyempre, kuya lang bago tayo mag-start. Tinatawag ko muna yung ating tita. Wala kasi si Mami at si Daddy. Tita! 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 Sinanay. Ano ba si tita? Sinanay na lang. Ah, nanay! Sinanay. Ay, nanay! Nanay, wala na yun. Dito na may text back. Oo, nanay! Wow! Alam mo, kuya, ang ganda ni nanay. Kung hindi natin dumola, wala tayo sweldo. Ay, ay, nanay. Nanay, ano po ba? Mag-isip na po ba tayo? Wag dumating. Kayo po. Mag-isip na po ba tayo? Yan. Siyempre kami, bago po tayo mag-start. Paano gusto po yung ating bigating prize? Oo. Tita. Paano gusto yung ating bigating prize? Kaya dito ka, dali. Dito dito. Mami, paano gusto yung ating bigating prize? Paano gusto yung ating rep, lighta, cellphone, laptop, TV, tablet. Ay, bakit sila gusto ng tablet para sa kamay? Man! Sabi ni Mami, may pamimigay daw kami. Iba't ibang klase at iba't ibang kulay. Yan. Meron kami tinatawag na Belgesic, Alaxan, at Paracetamol. Ganda ko lang yung mga bata. Okay, kuya lang, bago tayo mag-start, pictorial muna tayo. Pictorial. Okay, Becky, stand up muna ikaw, dali. Tayo datang muna, kuya lang, tsaka ni kuya. Dito tayo. Hi, Derek. Derek, picture tayo, ha? 1, 2, 3. One more on Facebook. One more pang Instagram. One more pang cover. Wala na. Ayun na po kasi may bayad sa amin, no? Okay, mga bata. Lahat ng mga bata, tatayo tayo. Yan. Tatayo tayo. Yan. Okay, mga bata. Sabi ni Mami, kung sino daw as kumanta lang happy birthday, bibigyan na namin sa ng prize. Kaya sabay-sabay kayo, ha? Ready? Go! Alam niyo mga bata, ang saya-saya niyo. Gawa ka nag-ayos ko lang ganito, ha? Tan! Happy birthday to you! Malakas! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Oh, Marin, sabihin niyo yung malakas! Happy birthday, Daiki! Isa ba yung mas malakas? Isa ba yung pinakamalakas? One more yung pinakamahina. Okay, mga bata, pala-plano naman yung mga sarili. Ayan. Siyempre, kaya Daiki. Okay, kaya, pwede na. Baka mangalay ka, ha? Pwede mo. Ayan. Okay, mga kids, kasi ni Kaya Daiki, mamigay ako kami ng prize. Ayan. Okay, natin magbata. Upo tayo. Upo. Yan. Bago tayo mag-start, itaas muna ang kanang kamay ng mga lalaki. Yan, lalaki. Babae! Lalaki! Babae! Lalaki! Babae! Bakla! Yan. Okay, mga kids, ito na. Walang lang. Mag-game sa tayo. Walang lang, ha?
Ito na, madali lang ito natatawag na bring me contest or something. Magpapadala lang siguro lang ng balo na sa buko, ha? For example, magdala ay Kuya Clown ng panyo. Go, panyo, 10 seconds, panyo. Ah! Hindi panyo yan. Dili, panyo. 10, 9, 8, 7, ah! Yan, hi, vlog. Kamusta na kayo magyaya? Mami ba? Sorry, ha? Ate, anong pangalan? Di po kayo po. Apo. Ang taon na po? Di po, siya po. Okay, tita, ito po ang natawag na panyo. Okay, tita, ito po, para sa inyo. Sample lang po. Ganun po gagawin, ha? Apo, ganun po. Okay, ito na mga bata. First, bring me. Galing sa bulsa. Galing sa wallet. Pera! Pero may amount ka. May amount ka, mga kinsa. Ito po ang amount. Guys, goods, mga mami, mga tita, ilan ko. Diba? Meron tayo tatlong klaseng lima. Meron tayo tinatawag ng ₱5, ₱10 at ₱500. Alin kaya ito nagpapadala ni Kuya Clown na kaya makinig? Magdala kay Kuya Clown ng ₱5! Go! ₱5! 10 seconds! 10! ₱5 papel po! Papel! ₱5 papel po! Papel! At guys, papel po! Ha? We have a winner! Meron na! Ito po ang tinatawag ng ₱5 papel. Ang tawag po dito ay antique. Ang may-ari din antique din. Hindi, joke lang. Okay, dito ka! Wow, pogi mo ha. Anong pangalan? Ha? Ilan taon si Tita Heart? Ito ka na. Gusto ko yung malakas. Nag-aaral? Saan? Okay, ano pumasal mo kay Kuya Dalty? Ito wish mo sa kanya. Sana? Sana mag-usap ka. Okay, para sa'yo. Ayan, ha? Ayan, ito para sa'yo, ha? Thank you. And, okay, ito na lang ako ba? Magdala kay Kuya Clown ng ₱500. Go, 500. 10 seconds. 10, 9, 8, 500. Dili. 500. Yung mamiso naman yung pang-pisonet. Mamiso. Kanina, oo, ngayon, bariya naman. Hindi, joke lang po. Dito ka kailangan namin ng pera. Yeah! Ida, 500. Picture mo na, picture. Dito ka. Yan, compress. 1, 2, 3. Isan ba kayo? Wala anong pangalan? Ito kayo malakas. Malakas. Ilan taon na? 8. Johnson? Sino naman? Sino kasama mo dito? Ha? Wala ito. Sino? Okay, kuya, pati ka muna. Birthday. Sino? Birthday wish mo kay Kuya Dalty. Maging mabait. Bakit salbahe ka? Salbahe ka ba? O hindi naman lang, palitan mo. Hula. Naman yung magulang niya dito, hindi lang ako mo. Nandun ba? Okay, kuya, go back to your seat na. Yan, salamat. Tulak lang. 500. Ito lang pa natin daan. Magdala ka Kuya Clown ng ₱100. Go, 100. 10, 9, 8, 7, ayan! Nauna ang ating barangay tanod. Mabulat mo ka. Kuha ka Kuya Clown ng prize. Yan, 8. Ha? Kain to. Tuloy 100. Magdala kay Kuya Clown ng ₱50. Go! 2, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 4, 3. Yan. Nauna si Majin Bo. Majin Bo, kuha ka ng prize. Yan. Salamat sa buti, ha. Mag-baktorsin na. Yan. Sabi ko, magdala, hindi po pahiram, ha. Kaya marami po salamat sa mga deposyo ng pera. Sila po masabi ko sa inyo. Napakabusilang ng inyong kalooban. Salamat po. Kaya kontaktigan pa natin. Magdala kay Kuya Clown ng ₱20. Go!
Attorney. Attorney natin. Wala na. May tatay mo, ah? Wala na pangalan mo. Siya name. Good! Sige, ito ito. Salamat sa 20. Kita, unang patikitan mo natin. Tagtagal mo na! Magdala ko na lang 10 pesos! Go! 10 pesos! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! And 2! And 1! Wala na! Wala na! Okay na, wala na po. Yan, kung may 10 pesos, magdala ko ng piso! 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 Ang bilis na! Ang bilis na! Yan! Babakilapsit na kaya! Ayan ko lang bago tayo! Bago tayo ating pamigay ko, babatiin ko muna yung ating mga sponsor. Ayan! Ito nga po yung ating sponsor ng Itron, si Tita! Sponsor ng Pau! Saka yung may kapit ng balon, and po ang aming mga trio tagapayo. Ayan! Si Amay, si Pastora. Ayan! Magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan! Siyempre mga bata! Maraming salamat ang galing dito ng mga pera, ha? Napakabusi naman inyong kalooban. Ako nga pala si Kuya Harold, ang kasama ko si Kuya Arthur. Kaya ang mega pang-party sa Cruz Laguna. Wala po tayong kaya ng magaganap. Pagaling ko na po kami. Maraming po salamat. Bye-bye. Ay. May abangers. Ang tayo po mga bouncer. Kaya naman kaya hindi po ito kasi may ibig sabihin ito. Ito po din nagdala ng 500. 500 kaya. Ito po ang tinatawag na Don Facundo. Wow, Don Facundo yan, ha? 100! Ito po ang tinatawag na mayaman. 50! 50! Ito po ang tinatawag na may kaya. May kaya yan. 20! Mahirap! Piso! Patay gutom! Ay, joke lang yun! Biro-biro lang na kayo nakalala yun, ha? Okay, joke lang. Okay, mga bata, sino pa walang prize? Taas ang kamay. Ayan na ito mga bata, punta kayo sa unahan, dali. Yan, punta kayo sa unahan, dali. Amin at dalawa nito yata yan. Dali, lahat ng mga bata. Yan. Dito ka, ate. Yan. Tulilit, tulilit. Dito ka, tulilit, dali. Ayan. Dali lahat ng mga bata. Punta ka dito kayo, dali. Yan. Tama kayo, kuya ka lang. Hindi ka dali, yan. Tulilit. Tulilit para sa'yo, ha. Ang babak to your seat na. Yan. O, ate, dito ka na, dali. Dito ka, ate. Ate ka. Ate lang yung games dito ka lang. 1, 2, 3, 4. Dito pa kayo, ate. Dito ka. Sa kabula. Dito. Yan. Dito ka, Jimmy. Okay, itong ating mga boys. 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 Dali, sali ka. Ito na lang ito. Dito dito, dali. Kailangan ko lang, may hukutin. Dali ka, okay na. Dali ka, dali. Okay lang yan. Yes. Agam mo kasi mag-anak ko eh. Dito sa'yo, family planning lang. Yan. Okay na. Okay mga bata. Ha? Pagkakot mamaya, ha? Pagkakot nila. Wala ka ng TikTok lang. Okay, dito. Okay, lahat ng mga bata, kumuha kayo ng inyong kapatner. 1 by 1 lang. 1 by 1 lang, ha? Ayan. Pwede tayo kayo gusto mo sumali, ha? Halika, dali. Yan, tatay tayo ng piso mo. Kasi piso mo kanina makaganoon. Ayun yan, yung abang. Kaya, di ka dito, kaya. Patang kayo ni Kuya Daiki, ha? Oo, nakasama. Yan. Okay na lahat ba ng mga bata may partner na? Ayan. Dito, Kuya Daiki, dyan kayo. Dito. Wait, there. Okay, mga bata, itong games natin. Ito na tawag na parts of the body. Ito puro nila pati ng katawan ng inyong kapartner, ha? Okay, mga bata, kayo short partner, humarap sa kapartner. O, harap sa kapartner.
Puso partner. Ito pala wala partner. Kaya kailangan isa. Ayun ito. Ayun dalawa kaya. Ayan. Dito. Ate, ayun ang partner mo. Sino ang partner mo ha? Wala ka na isa. Ate, sali na dali. Isa na lang ka. Girls, drama, girls. Nagri, ate, di ka dali. Dalian mo. Ayaw talaga ako na lang, ha? Ate, babak your shit na, ha? Yan, mag-go-to-ticket ka lang. Yan, ha? Ito, si ate. Okay na mga bata, maram sa partner, ituturo nyo lang partner, nakaturo nyo ng partner. For example, ituro ang baba ng partner. O, turo ang baba. O, turo ang baba. O, kaya sabi ko baba, hindi baba. Baba lang ang baba. Ituro ang tenga. Ituro ang ilong. O, kaya ituturo lang mag-ipasok. Turo lang, turo. Ayan. Ituro ang tenga. Ituro ang likod. O, likod. Ituro ang baba. Ituro ang kilikili. Yan. Pagdating sa kilikili, ibalik sa ilong. Yan. Yummy. Okay lang naman, bibilis ng ilong lang, ha. Ituro ang tenga. Ituro ang baba. Ituro ang ilong. Ituro ang noo. Ituro ang pusya. Ituro ang ilong. Ituro ang baba. Ituro ang pusya. Yan. Ginanakal ko nito yung mukha. Okay mga mata, ito na. Pagdidikitin nyo na para mas mabilis, ha. Para hindi kayo mahirapan. Likod sa likod. Sa English, back to back. Yan. Likod sa likod. Tenga sa tenga. Tenga sa tenga. Ilong sa ilong. Di magkalapit ka, parehas ka mo. O, di nga. Lapit, dali, lapit. Ilong sa ilong pala. O, one. O, yan. Baba sa baba. Tenga sa tenga. Ilong sa ilong. Baba sa baba. Likod sa likod. Tenga sa tenga. Likod sa likod. Ilong sa ilong. Kaya namin sa dunad. Dalawang party na katawan pagdidikitin niya, ha? Para may challenge. Ilong sa likod. Ilong sa likod. O, ilong sa likod. 1, 2. O, ilong sa likod. Ilong sa likod. Yan. Ilong sa likod. Ilong sa likod. Yung ilong mo dito. Yung ilong sa likod. Dito ako yan. Yan. Ito yung ilong mo sa likod niya. Yung ilong mo, kuya. Yung ilong mo dito sa likod. Dito. Yan, ganyan. O, hanap ko na. May hinata ka. O, hanap ka. Yan, ganyan. Okay. Tenga sa tenga. Tigo sa siko. Ayaw sa kutin. Baba sa baba. Ilong sa likod. O, ilong sa likod. Ilong sa likod. Pababali at ano mo dito magpapag sa lubang. Yan. Okay, ilong sa ilong. Tenga sa tenga. Baba sa baba. Ilong sa ilong. Likod sa likod. Tenga sa tenga. Baba sa baba. Challenge. Pagdikitin ng ilong sa kilikili. Go! Ilong sa kilikili. 10, 9, 8, 7. O, ilong sa kilikili. Yan. O, ilong sa kilikili. Yan. Ito kailangan. Ito ang tinatawagan ng hop sarap. Yan. Tinghot lahat. Yan pa. Ito. Ito, tingnan tayo. Tumatan na. Dito isang pa ka. Yan. Okay na mga bata. Okay, likod sa likod. Baba sa baba. Tenga sa tenga. Ilong sa ilong. Likod sa likod. Baba sa baba. Tenga sa tenga. Ilong sa ilong. Challenge, pagdikitin ng ilong sa puwet. Go! Ilong sa puwet. 10 seconds, ilong sa puwet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Walang out. Out. Out yan, out. O, dali, kuya. Dikit. O, dikit. Ilong sa puwet. Dali. Out. Aba, ayun. Dikit. Okay na. Ang galing ng pinsa niya, ano? Galing. Okay, itong kayo, ha? Yan. Okay, mga bata, baba sa baba. Likod sa likod.
Tenga sa tenga. Hindi siya patawa. Ilong sa likod. Ilong sa baba. Tenga sa tenga. Ilong sa ilong. Baba sa baba. Likod sa likod. Challenge! Pagdikitin ng lagi sa lagi! Go! Go! Bawat magkabigat! O bawat magkabigat! Wala, may ito sa ata. Sabihin niyo natin, kuya. 1, 2, and 3. And kaya. Go back to our seat. Alabi sa lahat, kuya. Dali. Kaya. Go back to our seat na. Ito na. Kaya, ate. Dali. Labi sa lahat. At yung dalawang mga dito. At tulad ng upo At matangis na sa ilong. Okay, kuya, dito tayo, compress. Dun. Dun tayo sa gitna. Tulas ng uso na may birthday, Okay, kuya, ito na yung last challenge. Dito na lang kung sino ko na makapagbigat siya ng ating mananalo. Okay, mga bata, likod sa likod. Baba sa baba. Tenga sa tenga. Ilong sa ilong. Likod sa likod. Baba sa baba. Ilong sa ilong. Likod sa likod. Tenga sa tenga. Ito na mga bata, mga nagigawag round challenge. Pagbigitin lang. Ay, ilong sa alak-alakan. Go! Sa alak-alakan. 10 seconds. Alak-alakan. Kuya, alak-alakan, hindi talampakan. Talo. Ayun, may nanalo na. Talo na dalawa. Out, kuya. Out. Babak clear sheet. Pag ko alak-alakan, hindi talampakan. Ayun, kuya. Out. Tama ng dalawa. O nga, no. Galing Okay. Dito na kayo, kuya. Dito na kayo, dali. Dito na. Yan. Bali, 6. Okay, kuya, dito ka muna. Babati ka, Ay, bati ko muna kay Kuya Daiki. Birthday. Ay, salamat, ko. Kundi tulak lang. Ay, yun. Happy birthday to me. Anong birthday wish mo sa iyong sarili? Sana? Mabait ko. Mabait. Mabait ka naman talaga Yan. Tulak lang. Hindi ka lang. Okay, tulak lang, Ito, yung ating dancer ni Kuya Hulu, magagaling, Si Kuting-Ting, si Ningning at si Milagring. Dito ba, ate, anong pangalan? Ilan taon na? 9. Okay, bati mo na. Ay, tulak lang. Kaya. Ikaw. Ate. Dapat yung birthday kiss. Ayan, kiss mo si Kuya Daiki. Hi. Okay, tulak ka na, tulak lang. Hello. Ay, siya.